Mga kababayan, simula nang tumigil si Mr. Sunny Lee sa pamimili ng simila ng lobster, ito nakatambak na lang dito yung mga catcher, ano. So, ito tingnan natin ha, parang muhon siya na may butas 1 inch dito pumapasok, ano, yung mga simila ng lobster. So, ito 'yun ang gagawin ng mga taga lungsod ng Puerto Princesa. Ito pala ang paraan kung paano makahuli ng simila ng lobster, at tutulungan natin si Mr. Sunny Lee na maka-establish, no, sa Puerto Princesa, at matulungan din yung ating mga kababayan na guminhawa naman yung kanilang buhay sa pamamagitan ng panghuhuli ng mga simila ng lobster. Kasi dito po, nung kasagsagan ng pamimili ni Mr. Sunny Lee, umaabot ho sa 3,000 pesos pinakamababang kita ng mga fishermen na nanghuhuli ng simila ng lobster. Okay, ito, isang mangingisda, mga kaibigan. Ano pangalan po ninyo? Liberato po. Liberato Rigodos. May pamilya ka na ba? Wala pa po. Wala pa, okay. Nung panahon na namimili pa dito ng simila ng lobster si Mr. Sunny Lee, nung hindi pa siya inambos, nangunguha ka rin ng simila? Po? Ng simila ng lobster? Ha? Nagkakuha ka rin ng mga simila ng lobster? Po. Okay, magkano ang kinikita mo sa isang araw? Minsan po nagamot na 3,500, minsan 4,500. 4,500? Opo. Kinikita mo ba yan? Regular bilang isang mangingisda nung hindi pa nabimili si Mr. Lee dito ng mga lobster? Hindi po. Hindi? Magkano lang kinikita mo dati nung panahon na wala pang ganitong sistema ng pamimili ng similya? Magkano lang kinikita mo bilang isang mangingisda? Dati? Dati po. Oo. Isa po na nabot sa 1.5, isang... Hindi, hindi. Yung ano, hindi ka pa nagbenta ng ano? Benta ng... Similya, oo. Kung isda lang, magkano kinikita mo? Minsan po, 300 kataas. 300 ang pinakataas na kinikita ninyo? Opo. Okay. So, ano ang masasabi ninyo? Natigil yung pamimili ni Mr. Lee dahil marami ang nagtatangka sa kanyang buhay. Anong epekto sa inyo bilang mga mangingisda? Ano naging epekto? Nawalan kayo ng kabuhayan? Ha? Nawalan kayo ng hanap buhay? Opo. So, gusto mo bang bumalik si Mr. Sunny Lee sa pamimili? Opo. Dahil? Ano ang naging ano? Guminhawa ba buhay ninyo? Siyempre, 3,500 yung kinikita mo. Ha? Okay. So, 3,500, mga kaibigan, to 4,000 ang kinikita niya. Araw-araw yun? Opo. Araw-araw po. Araw-araw. Ang pinakamababa daw ho niyang kita, 3,000 pesos a day nung namimili pa ng similya. Ang nangyari, natigil muna yung pamimili ni Mr. Sunny Lee dahil nga pinagtangkaan yung kanyang buhay, mga kababayan. Salamat, ha? Masabing lahat ng mga mangingisda. Lahat ng mga mangingisda lumipat na, imbis na mangingisda maglaot. Nagpunta na sila dito sa... Lapiran po. Lapiran. Mas malaki na income. Representante ni Mayor Lucilo Rodriguez Bayron, ito tinitingnan natin ang posibilidad na itong sistema na ito ay madala sa Puerto Princesa. Narinig po ninyo kanina yung mga salita ng mga local fishermen dito, no? Na napakalaki, from 300 pesos lang ang regular nila ang kinikita, kung isda lang ang inaasahan nila, naging 3,000, 4,500. Ano ang tingin mong epekto nito, tulong nito sa ating mga kababayan, sa mga mangingisda ng Puerto Princesa, Sir Rod? Ang magiging napakasaya ho ng economy na lungsod ng Puerto Princesa kung ang mga mangingisda natin magkakaroon ng ganitong klaseng income. No? Hindi lang mga mangingisda natin, kasi dito sa programa nga ni Mayor Lucilo Bayron na food security program, pati ho mga nilalayo nito na pati mga magsasaka natin magkaroon din ng sustainable source of income. Oo. Pero napaka nakakapanindig balahibo kasamang Elgin itong natuklasan natin na kung gaano pala ka-lucrative talaga itong hanap buhay na ito. At nakakalungkot, no? Dahil nga doon sa nangyari kay Mr. Lee, talagang nahinto ang kanilang source of income. Dahil wala nang buyer. Wala na. Oo. Napakagandang negosyo nito. Oo. At tapos saka, hindi mapanira talaga sa ano. Mas mapanira pa ngayong fishing kaysa dito sa panghuhuli ng
ng fingerlings ng lobster. Oo. At saka meron akong narinig kanina na parang nag-ano rin balahibo ko yung si cucumber, balatan. Oo, yung balatan. Mahal pala yun. 8,000 ang isang kilo. Samantalang for solo. Dito ba, inabot mo ba yung ano, nagbabalatan kayo, mga mangisda dito? Magkano yung bilisan nyo rito ng balatan? Dito po, kuya po, yung naman sa Malabak. Dinadala niya sa Malabak. Natatandaan mo kung magkano yung bilisan nyo? Minsan po rito yung isang kilo ng perfect boat season po, nagabot sa, ano, sa 10 piso? 10 kilo, ano po, 10 libo po. 10 libo? Ang? So, depende sa klase. Po. 4 kilo? Po. 10 libo? Ah, umabot ng ganon? Oh, pero ano na, yung tuyo na? Po, tuyo na. Tuyo na. So, 8 to 10,000 sir sa balatan pa lang. Pero mo yan. Samantalang alam ko sa lungsod ng Puerto Princesa dati, dyan sa Honda Bay, pagka dami-daming balatan. Siyempre, naubos na natin yun ngayon. Tapos, yung opportunity, yung chance na maibalik uli yung industriya na yun. Pero this time, sustainable na siya. Hindi lang tayo nakano doon sa harvest, kundi pati sa production din. Ang ganda. Ang ganda nung sinabi ni Mr. Lee. Kanina. Ano nga yung sinabi niya? Ang sabi niya, parang... meron tayong ginto. Nakaupo tayo sa ginto. Hindi na lang natin hinuhukay. Kung paano maghukay. Or hindi natin alam kung paano maghukay. Maghukay. Yung ginto na inuupuan lang natin. Oo. Diba? So grabe. Napakalaking, ito biyaya ito. Totoo. Napakalaking biyaya ito si Mr. Lee. Kaya dapat proteksyonan natin si Mr. Lee sa Puerto Princesa. Okay? Dapat hindi siya matulad dito sa Southern Palawan na pinagtangkaan yung kanyang buhay. Sa Puerto Princesa City, because of greed. Because of greed, grabe. 'Di ba? So ito, napakarami. Libo-libo pala ng mga fishing mangingisda sa Espanyola at Nara ang umaasa sa kanya, natigil at natigil. Dahil sa nangyari kay Mr. Sunny Lee. Okay? So ito, posible talaga ito sa Puerto Princesa, sir. Napakaganda talaga, Kyle Chin, na magkaroon ng ganitong programa sa lungsod ng Puerto Princesa at matutuwa yung mga mangingisda natin. Kaya nga. Sige, thank you. Sir Sunny, yes. Ang dami palang mga mangingisda rito, napatunayan namin, guminhawa ang buhay, biruin mong kikita ng 3,000 a day dahil sa dinala mong oportunidad sa kanila rito. No? Tapos ito pang ginawa sa'yo, inambus ka, pinagtangkaan yung buhay mo, kamuntik pa madama yung anak mo at yung asawa mo, di ba? Yung driver mo, sugatan din. Okay ka na ba? Kumusta ka na? Magaling lang po. Magaling na. Saan ka ba tinamaan? Sa kamay. Kamay, ito. Oo. Sa ulo. Buti dapis lang ano? Sa likod. Sa likod? Oo. Dapis lang din? Yes. Oo. Okay. So, magpapatuloy ka pa rin ba? Kasi dito, umaasa sila na sana magpatuloy ka sa kabila na nangyari sa'yo. Dahil napakalaki nang nawala sa kanila na kita, no? Yes, sir. Babalik ka pa ba? Yes, sir. Balik kami. Balik kayo? Yes, sir. Okay, sige. Sa lungsod ng Puerto Princesa, pakiusap namin na sana ambunan mo rin kami ng grasya doon. Yes, sir. Yung aming mga fishermen, yes, na ganito din ang sitwasyon, kumikita lang ng 300 pesos to 500 pesos a day, pangarap din namin sa Puerto Princesa na kumita din sila ng 3,000 to 4,500 a day. Yes, posible ba yun o imposible, Mr. Sunny Lee? Assembly po. Pangako ko sa inyo po. Ako sa going tulad dito, Espanyola, Nara, Abulan, sa Puerto Princesa. Sa Puerto Princesa. Papasok ka ng Puerto Princesa, yes, para matulungan natin yung ating mga fishermen. Yes. May tanong ka, sir. Pag pumasok kayo, Mr. Lee, sa Puerto Princesa, ano naman ang magiging epekto sa mga mangingisda noon dito sa mga munisipyo na ito? Actually, wala sila. Walang epekto. Andun pa rin. Tuloy-tuloy pa din ang pagbili ninyo doon sa mga produkto nila, sa mga huli nila. Yes, sir. At the same price din. Yeah, the same price. Competitive din. Yes, sir. No, sa balawan. Kasi malungkot naman na pag mayroon na doon sa lungsod ng Puerto Princesa, yun ang mga kababayan natin dito sa mga munisipyo. Mawawalan. Yes. So, hindi mangyayari yun. Yeah, hindi mangyayari. Okay. Nang pangunguha na si Milya ng lobster, ngayon pa lang, ano ang pwedeng gawin para mapaghandaan? Pupunta tayo sa mga barangay, tuturuan natin sila. Pero ngayon pa lang, anong pwede mong maibigay na mensahe sa ating mga mangingisda sa lungsod ng Puerto Princesa from Kamuning to Langugan? Yes, sir. By kami punta mismo barangay nyo in Puerto Princesa,
Bigyan sa amin sa inyo ang status kung baano huli safety ang Semilla. As kami bigyan sa inyo tama sa presyo. Para kung ano awa tao dito sa Espanyola, Nara, yan din po dating sa inyo sa Puerto Princesa. Okay, so maraming maraming salamat mga kabandera si Mr. Sunny Lee. Medyo gumagaling na yung kanyang mga sugat. Ito po, nabakante po yan mga kaibigan. Ha? Dahil nagtigil po yung bilihan ng Semilla ng lobster ni Mr. Sunny Lee matapos po siyang tambangan. Ito, napakarami po. Ito, ano ito? Anong sistema ito? Yun ang isang Mentos, huli din lobster po. Gamit din tinbang ka. Ah? Opo. May gamit natin ilaw po. Lagi sa taas. Tapos yan, malaklak natin sa tabi bangka natin. Hintay natin after 2 out, 3 out. Angat niya po, yan ang lobster. Ibang ori ng panghuli naman. Yeah, ibang ori, ibang huli. Kailangan ko ba naman kadara lambong po? I-off lang lagat ng lamay. Aircon magdalagan. Dato lang. Yan, itong balsa. Sabi. O, dyan tinatali yung mga catcher. Dito tayo sa puwitan. Ngayon naman po mga kababayan, pupunta tayo or pupuntahan natin yung cage no ni Mr. Sunny Lee.
dito po sa bayan ng Nara. At titingnan natin yung sistema din po nila doon sa pag pagpapa ano diyan? Pagpapalaki, no? Ng lobster. Okay, dahil ang lobster kapag lumaki na, magkano ang presyohan? Ganito ang oras po, maka 3,000 sopra. 3,000? Opo, sopra. Sobrang 3,000 na kada ilang gramo? Kilo. Kada kilo? Yes. Ako, 3,000. Okay. Depende po sa market price niya. Pinakamababa? Mababa, 3,500 po. 3,500 pinakamababa. Okay.